channel. Ngayon, may bago na naman tayong i-unboxing. Dumating siyang kaninang umaga. So, it arrived early this morning. So, they delivered to me by UPS. Okay? Galing siya sa StockX.com. So, may idea na kayo kung ano to, no? So, mag-unboxing tayo ngayon ng Yeezy Adidas. The latest model. Okay? So, guys, before I start or open this box, please don't forget to subscribe to my channel. Please click subscribe. So, I'm more on unboxing ng latest model of our branded shoes, bags, reviews, second-hand, branded, okay, latest restaurant, travels, food, or anything, or yung latest hype ng makeup, electronics, everything, unboxing natin or re-review natin dito. Okay guys? So please don't forget to subscribe to my channel. So ngayon buksan natin siya, okay? So, galing siya ng UPS guys, karabating lang niya. Sorry, nasa bed ako. So bubuksan natin siya, ha? So, iyuyuko ko siya. Ayan. Ayan guys. Para makita niyo ang unboxing natin. Sorry, may kulambu pa ako. So, unboxing natin siya. Rarating niya lang kasi. Just arrived. See, nakaseal pa siya eh. Sorry guys. Nakaseal pa talaga siya. Samahan niyo ako mag-unboxing. Talagang bagong box yan. Ayan. Jaran! May 350 Yeezy box. Ayan guys, original siya. So guys, I've got it to StockX.com. So I will put the link under the subscription box. Okay? So, please don't forget to subscribe. So, ano siya? Nasa karton niya ay... So, may ano siya letter pala. So, stocks. Ayan siya guys. Sa stock siya galing. Kung nakikita niyo sa stocks. So, Adidas. So, Yeezy. Ayan. Yung information niya. So, i-attach ko siya dito. Okay? So, yan na siya guys. So, yan siya. Yan. So, yan siya guys. So, ito ay Adidas Yeezy Boost 350 V2 Zyon. I don't know how to pronounce it. Zyon. So, colorway, style LZ126, condition 100% authentic. So, in-authenticate nila to. So, nakuha ko siya ng 344. Okay, dollars. Mas ano siya guys, affordable siya. So, paano ba bubuksan to? Ayan. So, I'm so excited. Baka masira ko yung box. So, guys, for your guidelines kung bibili kayo. So, ito yung box niya guys. Papakita ko na. Kung gusto niyo mag-check na authenticate yung box. Sorry, nakalabas siya. Siguro chinek nila. Ayan. Size 4 ako guys. Size 4. Ayan yung box niya. So, paki-review na lang for your reviews or guidelines for authentic Yeezy. Ayan. Ayan yung box. Front, binuksan ko na siya guys kasi. Sa side. Ayan. So. Ayan. Naano lang yung box niya kasi. Pero ano siya, kung original siya, hindi siya ganun ka ano. Ito yung original box niya. Siyempre, malayo pa yung pinanggalingan niya. So, last 2 weeks ko siya in-order. Ngayon na siya dumating. Naano ko si mami, ano ko yung box niya, masira ko. Yan. Tuk. Tuk. Ano ba ito? Bubuksan. I don't know how to open. Ay! Pinupul lang pala siya. Sorry guys. Ibabalik ko siya. Ko ba siya binuksan doon? Bobo. Sorry. So, balik ko siya.
Hindi pala dun yung opening niya. Mali ako. Hindi pala dun yung opening niya. Opening niya pala ito guys. Hinihila lang pala. Sorry naman. Ayan. So, ilayin natin siya. Hinihila pala siya. Ang gulo ko mag-unboxing, no? Ayan. So, meron siyang something sa loob. Ayan. So, meron siya nito. And guys, eto na yung shoes. Ang ganda. Ayan, so guys, eto, meron siya nito. Ayan. Verified authentic siya, guys. So, verified authentic siya. Non-stock, so may ganyan siya. Okay? So, eto yung right side. Ay, left side yan. Front. Okay? Front. So, ito. Yan. Siyang nakalagay siya. Please inspect item. All claims null and void if tag remove. So, yan. So, hindi siya naka-remove. Talaga naka-ano siya eh. So, guys, ayan. Meron siyang size doon sa loob. Kung nakikita nyo yan. May mga guidelines siya ng size. Yan. Ang ganda! Oh my God! Yan. Yan siya. At, ito yung nasa loob ng pouch niya. So, meron siyang sticker ng StockX, of course. Siyempre, in-authenticate nila. Dito ko siya sa website na to binili. And this is the right side of the shoes. So, ayan guys. So, ito yung tag niya. Ayan. Saan ba ito? Mga symbols, sizes, kung ano yung material na ginamit nila. Different languages. So, yan. Yan yung mga tag. And the size, of course. So, I'm size 36. So, US 4, size 36. So, tama lang to guys. By the way, I'm size 34. It's not women's size. It's men's size, guys. So, kinuha ko siya sa men's sizing. Kasi mas maganda daw kumuha ng mga shoes sa men's size kumpara sa women. So, someone suggested to me yung marami siyang Yeezy. So, siya rin na nag-suggest sa akin ng StockX. Kasi gusto niya yung na-verified. Tsaka, hindi siya ganun kamahal. It's not that pricey kumpara sa mga talagang local seller dito sa Kuwait. Na talagang mahal siya. So, including lahat. So, 110 KD ko siya binili. So, kasi may charge ako sa UPS ng 5.5 KD. So, in-include ko siya. So, nasa 311 KD lahat. Ay, hindi, 111 KD. So, mura na siya kasi because it's the price of these shoes here, guys, it's nasa 230 maximum. This one, this shoes, Zyon, exactly same design. So, yan. So both shoes, meron siyang sizing tag sa loob. So, what I know, it's like, see, nakadikit talaga yung size niya doon. Hindi nyo siya matatanggal. You cannot remove it, guys. See, naka-attach siya. Something na parang, naka-attach siya sa material. So, yung, if it's original, guys, the sizing inside, you can see that one, guys, yon, yung size niya na yon, it's really like it's like stick, you know, talaga naka-stick siya sa loob. So whatever also, you can remove the sole of this one. So hindi ko na siya remove since it's authenticated already. So they authenticated already and it's original. Ayan guys. So this is the bottom. So yung tahi niya, yan. So guys, I'm so happy. I'm so happy with this one. Thank you StockX for these shoes. And by the way guys, bumili rin pala ako ng, sorry for that one. Bumili rin ako guys dito na pang spray shoe protector na crepe protect. Yan guys. So bumili rin ako. So sprayan ko siya mamaya. So according to the athlete's foot, and I also got a shoe
cleaner, basic shoe care. So, according to them, spray ko siya. So, I'm going to spray it for first application. It's 10 centimeter away. So, first spray, then wait 10 minutes, then repeat it again. If it's the shoes, it's new. So, you have to spray it twice. So, the difference between the first spray and the second spray is 10 minutes, guys. So, take note, everyone. So, your shoes will be waterproof. So, guys, so, that's it, guys. And I hope you enjoy my unboxing. I am so excited to use my Yeezy. And by the way, guys, this one is new. So, this is Tropoil design. See, it's loose. From Adidas. Thank you, guys. So, guys, bye. Until next time. Until next time, guys. Bye. Please don't forget to subscribe to my channel. So I'm going to show you on my next video the Valentino Rockstud sneakers. Bye.